sinabay lang namin siya sa regular kadiwa namin. Every 15, 16, and 30 and 31 of the month. Mid-month and end of the month. Sinabay po namin. Actually, it is the program of the Food Terminal Inc. No? Partnered with, I think, NFA. Itong program nila is the subsidized bigas. Ito yung direktiba actually ni Presidente PBBM. Sabi niya, dapat tulungan natin yung mga naghihirap na mga tao through rice subsidy. Bale, ito yung BBM rice, sabi nga nila. Benteng bigas, meron na. Sabi nila, yun, BBM rice. Nag-order ang batak. No? Initially, ma'am, medyo hesitant pa kami. Kasi hindi pa namin nakita yung quality. Yes, Pero nung nakita namin agad yung quality ng rice, yung bigas, talaga naging interesado na kami. Actually, nakadalawa na kami. Last month and this month. Last month, nakabenta sila actually ng, I think, 7,000 kilos. Wow, ang dami. Pero nung last week, naubos namin yung 25,000 na kilos. So, ang priority po natin doon is PWD, senior citizen, indigent, solo parents. Sila po ang priority, pero open po siya For all. para for all. Basta meron pa po yung stocks.